Ako Bicol Cup Camarines Sur, brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, katabang na Kasurupa. We welcome you once again, everyone, inside the Municipal Covered Court of Sangay for the first game of our doubleheader matchup between Team Caramoan versus Team Presentacion. Let's meet the starters of both teams. First for Team Caramoan, at point guard number 14, Carl Gonzaga. And shooting guard number 5, Mario Jackson. And forward number 15, Patrick Amaro. The other forward number 17, Kenneth Reyes. And at center number 21, Jay Frondoso. And for the starters of Team Presentacion, at point guard number 29, Jerry Cuadro. And shooting guard number 5, Jay Correo. And forward number 7, Jericho Padin. And at forward number 21, Miko De Lina. And at center number 16, Mark Villarreal. And officiating officials for this ball game are Crew Chief Edgar Paraon, Umpire 1 Rico De Leon, and Umpire 2 Bunano Chumacera. This is your Ako Bicol Cup Camarines Sur, Atinto. Yes, magandang gabi Pilipinas, hello world, and syempre pa, Diyos maray na banggi, Bicolandia, lalong-lalo na po sa mga nyaundigdi sa Partido area, ayan, sa District 4, kung saan nandito tayo ngayon sa loob ng Sangay Sports Complex para sa ating Day 19 ng ating elimination round ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Ako po si Kapa Morgan, and makakasama ko ngayong gabi ay walang iba kundi ang matinding coach. Matinding commentator, matinding arena announcer, Coach Ruwen Azur. Yon, again sabi ko nga, always karangalan na makapartner ko isang Kapa Morgan. Ito, good evening sa inyo lahat at samahan nyo kami dito sa pagkatid sa first game natin dito sa laban ng Caramoan versus Presentacion. Again, this is Coach Ruwen, ang your friendly commentator at the same time, Coach. Hindi lang pang commentator, pang overall performance ba? Yan gusto ko sa'yo. Sa susunod, isasama ko na yan sa ano mo? Overall sa performance. Overall performance. Samantala, eto na, overall performance na si Frondoso. 2 points. For the first two-pointer of this ball game. Ayan, courtesy of, once again, Jake Lawrence Frondoso ng koponan ng Caramoan. Ang Caramoan po yung mga naka-white at saka naka-yellow, samantalang ang kanilang katunggali ay ang team ng Presentasyon ng mga naka-itim. At ayan, nandito na naman po ang bola sa mga taga-Caramoan. Jackson Kapos, ang kanyang left-handed layup. Padin gives it to Delenya. Delenya using the board. Nope. Makukuha ng mga nakaputi ang bola. Gonzaga tumatakbo ng mabilis. Binigay sa kanyang kakampay. Frondoso for another basket. Partner, mapapansin natin, takbuhan agad ang takbuhan. Early action, early minutes pa lang. Parang, kung mapapansin natin, parang ang dami nila. Pero kung titingnan natin, partner, 7 lang ata yun, 8 lang nasa loob. So, kumbaga ito, sige, para sa man tayo kulang. Takbuhan tayo. Oo. At saka with this type of team, talagang kanina pa lang mayroon akong impression na gano'n ang magiging tempo game, natin. tempo ng larong ito, because medyo shorter itong mga teams na to kumpara sa mga ibang teams na nandito sa Ako Bicol Cup. Oo nga, mga bata pati. Mga bata. So talagang ganito ang magiging type ng kanilang mga laro. Takbuhan to, partner. In the meantime, Jay Cuadro, Foul number 5. while going to the basket, First personal foul. he was fouled by First team foul. 2 free throws for Chokson. And now Jay Cuadro, will be shooting 2 free throws. Jerry Cuadro pala. It's Jerry Cuadro. So ito, I'm sorry for partner. that. Oo. So ito pala, partner, wala pang mga panalo to. Wala pa. Ay, ito magandang laban to. Both teams are hungry and thirsty for a win
0-2 itong mga teams na to. Itong Caramoan ay tinalo ng Tinambak at ng San Jose. Samantalang ito namang presentasyon ay ganun din. Meron silang one thing in common dahil tinalo sila din itong Tinambak. Nung dalawang team na yun. At saka Galaxy Torena. Itong dalawang team na to, parehas to pinatumbanan ng Tinambak. Jackson, wala pa rin. Nakuha ni Villarreal ang bola. Binigay kay Cuadro, dire-diretso. Pero bago siya makatira, nando na sa unahan si Amaro. Nasa harapan niya. Pero partner, pag ganito, di ba? Mas masarap maglaro eh. Yung alam mo yun, yung walang gaanong pressure. Yes, of course. Kasi siyempre ito ang habol yung ngayon dito. Makaunang panalo. Itong, di ba? Tapos ang maganda pa dito, para sige walang panalo. So pantay na pantay ito. Ayun, in the meantime, wala pa rin yun. Wala kay Mario Chokson III. Samantalang ito naman si Padin. Ako, muntik nang makapuntos pero short yung kanyang tira. Gonzaga, what a beautiful shot. Yun ang sinasabi ko, partner. Pag yung mga relax na lang yung laro, walang pressure, lumalabas talaga yung mga laro ng mga bata, mga player. Hindi katulad ng mga first game nila, kasi siyempre, mga importanteng laro yun, mga malakas kalaban. Medyo alam mo yun, yung pigil yung laro nila, yung hindi nila mailabas pa yung talagang tunay na laro. Ngayon, tingnan mo, masyado silang, yung mga galaw nila, masyadong smooth, fluid na. Kasi easy lang sila, easy. Yes, so, kumbaga, hindi masyadong tight, kumbaga. Tama, yun. That's the proper term. Medyo tight sila nun eh, mga unang mga games sila eh. Samantala, ito na naman si Gonzaga, acting as the point guard, gives it to Reyes, who shoots a triple. Wala, na-rebound ni Gonzaga, pero hindi rin na buslo ang bola. And right now, there was a whistle and out of bounds violation, and mapupunta pa rin ang bola sa mga nakaputi na mga taga-Caramoan. And it will be Borromeo will be inbounding, gives it to Gonzaga. Gonzaga to Frondoso. Wala yung tirang yon. Ito na, tumatakbo na naman si Jeric Cuadro. Binigay kay Padin. Padin dire-diretso! Pero nablanka siya nitong si Frondoso na nakaabang sa kanya. Pero doon, nakaabang din sa at the other end of the court, itong si Cuadro. Now to Padin, gives it to his teammate, ang number 29 na si Cuadro, pero hindi na ibuslo yun. Eto na, si Frondoso. And now, that's Gonzaga. Gonzaga sa Gonzaga. That's his first field goal for the night. Pinapractice yung kanina, partner. Inobserban ko yung mga ganung floater niya. Nagbunga naman, partner. Actually, that's his second field goals. Field goal. Nakatigdalawa sila ni Frondoso. Samantala, Villarreal in the middle, making that one for team presentasyon. Ito, partner, medyo point of concern lang. Kasi napakabilis na ganung pace nila eh. Nakita ko yung nasa bench, tig-tatlo lang sila eh. So match na match eh. Sabi ko, tingnan natin. Ang ano ko dito, kung makakasurvive hanggang fourth quarter. Grabe yung pace, parang takbuhan ng takbuhan. Parang 15 yung nasa bench eh. Sino yung may extra gas for this game? In the meantime, that's Jay Correo making his first shot of the ball game. Again, ito po ang laban dito po sa 4th District. Sa Partido area. Ang tapatan ng Caramoan versus Presentasyon. Caramoan po ang may ball possession sa ngayon. A nice look pero hindi na convert into a point. Mantala, ito na. Si Cuadro. 2 points, Jay Correo. That's Si Correo. Correo. That's Correo. Medyo magkamukha si Cuadro at saka si Correo. Pero talaga pa, siyempre sabi ko nga, yung talagang style nila eh. Kahit anong sabihin na siguro natin na, relax lang kayo at ako lang kayo. Wala, ganun talagang, ganun yung laro nila eh. Ito si Jay Correo, si Jeric Cuadro, ganyan talaga laro nila eh. Oo. Wala na tayong magagawa. Ganun talaga. Unless they will make some adjustments and, at ito na naman, naagaw ni Gonzaga ang bola, dire-diretso, binigay kay Frondoso, and there you go for the 2-pointer. That's his 6th. Yun ang partner na sinasabi ko, 'di ba? Nakita mo, partner, open na lane na yung layup ni ni Frondoso.
It's because partner, na kung makita mo sila si Correo, wala na, body language, hinahawakan na yung tuhod eh. Pagod na partner. Pagod na kaagad. Oo. Ay meron pa tayong 3 minuto and 44 na segundos na nananalabi sa ating opening quarter. Samantala, ipinasok si Mejes. Jerwin Mejes. At pinalitan si Reyes. Eto na naman, tumatakbo si Borromeo for that easy 2. At eto, hindi namin susuluhin ito ni Coach Ruben. Siyempre. Na trabaho dito sa ngayong gabing ito, dito sa match ng Karamoan at presentasyon. Siyempre, may katulong tayo, may kasama tayong maganda mula sa sideline. Alright? Ito, para sa kanyang intro at report na din, tawagin natin si Miss Cassandra Seton. Magandang gabi sa iyo, Miss Cassandra. Magandang gabi, Coach Rowan and DJ Morgan. Magandang gabi, mga kasurog. Bringing you the latest news and updates from the courtside. This is Cassandra Seton, one of the courtside reporters here in Ako Bicol Cup, Camarines Sur. Sa pagpasok ng unang quarter sa unang match-up sa gabing ito, nasasaksihan natin ang bakbakan ng Team Karamoan versus Team Presentasyon. Kasalukuyan namang nangunguna ang Team Karamoan, and as of April 30, wala pang nakukuhang panalo ang parehong teams. Ngayon ang ikatlo nilang laro laban sa bawat isa, at dito natin makikita kung sino nga ba ang makakakuha ng unang panalo. Yan ang dapat nating abangan, kaya tutok lang live dito sa coverage ng Ako Bicol Cup, Camarines Sur. Yan muna ang latest update from the courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Cassandra Seton. At yun na nga, actually partner, isa to sa mga exciting na mga, ganito yung mga hinahanap ko talaga laro. Yes, Yung oo. parehas yung standing. Tama. Kagaya nito sa case ng Karamoan na merong 0-2 at ganoon din sa presentasyon, 0-2 din sila, wala pa silang panalo. So both teams are really hungry for a win. Tama, Kaya tama. talagang iba yung motivation ng dalawang teams na to. Talagang siguro nasa isip nila talagang dapat manalo na tayo dito. Oo, ano yung partner, ang labanan dito, pride na eh. Oo, pride Diba? na. Pride. At the same time, partner, sabi ko nga, iba yung maglalaro ka na hindi mo iniisip yung standing na eh. Oo. Iba yung pride na lang. And at the same time, yung laro mo nun, lalabas talaga. Na kasi walang pressure, partner eh. Walang pressure yan. Oo. Labas mo na yung laro mo. Yan. At inilabas na nga rin ni Jeric Cuadro ang kanyang two-pointer matapos ang sequence na yon. Right now it's Mejes may tanga ng bola, naghahanap ng mapapasahan, binigay sa kabila kay Borromeo. Borromeo umikot, balik kay Mejes. Mejes now, naghahintay ng screen, nabigyan siya ni Frondoso. Going through the middle, pero nandun yung depensa at ayan na naman ang mga nakaitim. Yes! 4-2 para kay Jeric Cuadro. Baka yun ang ano natin, partner, sa kumbaga inaantay ng presentasyon na spark para mabuhay. And yung replay na yon ay hatid po sa inyo ng Nisibis Bay. Bonus free throw for Ayan, kung may pagkakataon kayo, may chance kayo na pumunta ng Albay, Ayo, do maganda visit doon. Oh, nakapunta na ako doon, Nisibis partner. Bay. Oo, ganda, no? Maganda, maganda. Oo. Jeric Cuadro finishing the treat from the free throw line and completing the three-point play. Isa na lang po ang kalamangan ng Karamoan. 12-11 at a minute and 56 seconds remaining sa ating ball game. Gonzaga. Binigay kay Mejes. Mejes, nasa harap si Cuadro. Back to Gonzaga. Gonzaga, dire-diretso. Pero wala. Right now, ito na naman si Cuadro. Sa left side ng kanilang court. Merong foul na naitawag while driving to the basket itong si Jeric Cuadro. Ano sa tingin mo, Coach? Partner, si Cuadro, sabi ko nga partner na yan eh, mindset partner. Oo. Kahit kita mo, lima na yung andon. Talagang laro niya, isasaksak talaga. Gusto niya takbuhan. Wala siyang pag-alam, diretso pa rin. Oo. Buti nakakuha siya ng foul. Pero ngayon nagkaroon ng turnover. Siguro yan talagang style of play niya. Okay, may ganun talaga partner. Oo, style of, yan ang game niya talaga. Delenya in the middle. Pinasa kay nasa mga nakaitim pa rin ang bola. Presentasyon. Cuadro. Jumps. Yes! 2 points for Ganda ng Jeric jump shot na yun. Actually, partner dito sa area na to, Lamang na ang presentasyon. dito sa area na to, yung mga guard talaga, ganoon ang mentality.
tulad yan, magaling dito mga galing na gwardiya, si Jokjok Villarmino. Jokjok Villarmino, kahit 5 nang nasa unahan niya, pag alam niya, may tiwala siya, kumpiyansa siya, didiretso niya yan. Ganun siya. Nasa talaga yan eh. Kumbaga, nasa composition na, nasa jeans na ng mga taga partido area. Ay, ganun na, nasa sistema na niya. In the meantime, nakapuntos doon si Dilenia para sa kupunan ng presentasyon. Gandang galaw nung partner, behind the back. So, lamang na ang presentasyon ngayon ng tatlo. Tatlo. Oh. And we only have 20 seconds sa ating regulation. Oh, Yun, what a shot once again from Jerry Cuadro. Partner, nag-iinit partner. Oo, nag-iinit. Mukhang umiinit at talagang nandoon na yung kumpiyansa ng batang ito to take those kind of shots. Samantala, Gonzaga, is he aware of the clock? Yes! Aware siya, pero nope for that 3-point shot as we end our opening quarter ng tapatan ng presentasyon at ng karamuan dito po sa bakbakan ng mga taga 4th District sa ating elimination round ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Partner, actually good time out yung ginawa nung presentasyon nung bago matapos yung first quarter kasi nung una kala ko wala na, mukhang pagod na, gassed out na kako. Nagkaroon ng second wind. Biglang umariba yung yung presentasyon partner. Lalo to si Jerry Cuadro. Yes, siya yung nagiging parang spark plug ng kanyang team sa ngayon na lumalamang na kontra sa naunang lumamang na Karamoan. And we take a look now at the highlights of the first quarter action. And right now, ayan, napakinggan nyo na ang buzzer and hudyat na yan na mag-uumpisa na yung ating or we will be back to the ball game. Yung second quarter natin, papasok na. Again, ito po ang tapatan ng presentasyon ng mga naka-itim at ng Karamoan na mga naka-white and egg yellow. At yung possession ay nasa mga taga-Karamoan. Mehes. Gives it to Chokson. Chokson short. Kanina pa tumitira ng short yan si Jokson. Partner, actually tama itong ginagawa ng kanina napansin ko yung ginagawa ng presentasyon. They are sealing yung mga big man nila. Sinisil nila yung mga sentro ng Karamuan kasi medyo maliliit. Kasi kung papansin natin partner sa Karamuan, wala dito yung mga natural center nila. Wala diyan si Sarmiento, Victor Sam. So pwede lang samantalahin yan ng presentasyon. Oo, ang ginagamit nila ngayon. In the meantime, si Avila, yan, naka-rebound at pinasa kay Gonzaga. Gonzaga, ay, pinasa naman kay Mehes. And syempre, puntos yan at may pa-end one pa. At yan si Jerwin Mehes who will trip to the line. Napasuspense. Oo. Kanina, akala ko di maglalaro. Kanina kasi nag-warm up yung mga teammates niya. Siya ay anong tawag dyan? Pang-spooting pa tawag na, spooting. Pang-spooting pa yung attire niya kanina. So, kala natin hindi maglalaro dahil mayroong injury, baka may pupuntahan. Ang gandang moves na yun ni Jerry Cuadro. Binigay kay Dilenia at the top of the key. And na-foul siya doon while attempting to make that another two-pointer for his team. 2 free throws for Miko Dilenia. Ayan, penalty na ang Karamoan. Dilenia missing his first shot para sa kanyang 2 free throws. And again, kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Ruwen Azur. Yan. Nagbibigay sa inyo ng play-by-play and best analysis that we can give you para sa larong ito, para sa Ako Bicol Party List. Dahil ito po ang nagpapalaro ng Ako Bicol Cup Camarines Sur na dinideliver naman ng IMBC or Infinity Media Broadcasting Company. Talagang para tayo, talagang kumbaga Pro na pro. In the meantime, natawagan ng traveling doon si Jerry Cuadro. Masyadong gigil siya after the rebound or after finding the loose ball. Medyo nailang siya partner. 14 seconds to shoot. Alam ning Mies na i-dribble niya sa kanan bilang hinabangan. And right now, Jokson may tangan bola. Ito na, si Gonzaga finds the man
underneath the rim. Walang iba kundi si Frondoso at handang-handa doon si Frondoso for that two-pointer. Oo, so far si Frondoso dito ngayon sa Karamuan, partner, ang medyo talagang bumubuhay dito sa Oo. kanyang kapunan. Oops, muntik na. Pero Uy, naiwan. nakuha pa yun ni Oo. Mehes. Talagang iba pagka meron kang talent, ano. And right now, after that saving of the ball, nai-assist niya pa ang bola para kay Frondoso Frondoso. for the two-pointer. Nice effort nitong si Jerwin Mehes. Padin. Walang napuntahan kundi doon. Naagaw ni Gonzaga. Gonzaga masyadong mabilis doon. Oo, nice defense actually, partner. Oo. Mabilis din yung transition defense nitong Oo, actually si presentasyon, oo. Dilinya yun, si Miko Dilinya. Talagang hinabol niya. oo. At Tinapik. nailang doon si Cuadro. Mhm. Ayan, pumabanda itong si Vivero pero wala. Na-rebound ngayon ng mga taga Karamoan. Gonzaga binigay kay Frondoso using the window. And yes, another two-pointer for Frondoso. Ito naman si Cuadro. Dire-diretso using Ang his left ganda nun hand. sana. Oo, pero wala. Ayan na. Palitan lang. And there you go. Gonzaga finishing the break. Tininan pa ni Gonzaga baka habol ka pa. Oo. Sumabay ka pa, sabi niya. Oo. Villarreal, may tanga ng bola. Vivero, Uy, nakuha ni Dilenya pero hindi niya na i-convert into two-pointer yon. At eto na, alam ka nila, Frondoso baka to abutan. Gonzaga. Gonzaga. Binigay kay Mehes. Balik kay Mehes ang bola. Matapos kay Amara. At yun. Ilista mo na yung partner pag Oo. ganun mga perimeter shot kay Mes. Talagang Oo. malaki yung percentage niya Oo. na making those kind of shots. Correct. Alright, so sige. So ito partner, nataya mo naman presentasyon. Tingnan natin kung tama na naman decision nila. Kasi normally, after the timeout, nagkakaroon sila ng second wind. Mm-hmm. Tingnan natin. Kasi sa ngayon, ang momentum ay nasa Karamuan. Nasa Karamoan na naman yung momentum. Oo. And after those mga sunod-sunod na shots, courtesy of Frondoso, Mehes, and sabayan pa ni Gonzaga. Oo. I think, sa tingin mo ba, partner, malaking factor itong bilis ni Gonzaga na maibaba kaagad ang bola? Or ano yung nagiging factor ng pag-run Actually, oo. nitong mga taga-Karamoan? Actually partner, yung nangyari dito, kung ano actually nagka-cancel out lang naman Ito yung si Correo, si Frondoso, 'di ba? Oo. Ito naman sa kabila si Gonzaga. Nagka-cancel out lang yan, partner. Ang medyo nakita ko dito na is mayroon ng Mehes. Na mayroon ng ibang kumbaga dimension. Oo. Kasi kanina puro takbuhan lang ngayon, mayroon ng outside shooting at yung playmaking ability ni Mes, napadali yung buhay ng mga kampi niya. Kasi nilalabas na siya Oo. At saka parang na-stabilize yung Yes, partner. parang yung orchestration ng play. Tama. Kumbaga kay Gonzaga talagang pabilisan lang. Tatrat, Pero oo. pero once na nahawakan ni Mehes yung bola, at sandali, diskarte tayo. Oo, Ganon. tama. Ganun, partner. Oo. Yung nangyayari. Ayan, nag-aagawan ng bola ngayon. Dilenya sa ilalim, nahihirapan. Pero mananatili sa kanila ang bola. Substitution for team. Saka sa partner, kung titignan mo si Mes, malaking gwardiya yan So, para sa kanya, madali nilang tirahan tong mga front line o mga guards ng presentasyon. The meantime, yes partner, in the meantime, Reyes pumasok para kay Chokson and Rica Fort for presentasyon naman ay pinalitan na muna si Jerry Cuadro. Yung partner, prime example nun si Frondoso, di ba? Nakuha niyo yung bola pero dire-diretso niya out of control. Pero katulad kanina, di ba? Binigay yung bola kay Mehes, na-control niya yung bola, binalik kay Frondoso, easy point. Oo. Kumbaga sa diskarte, talagang may diskarte itong Mehes. Kasabi ko, in terms of speed partner, magka-cancel out na yan Sila Correo, sila Bebero, sila si Cuadro, saka yan, sila si Gonzaga, magka-cancel out yan.
para sa laro, partner eh. Ayan, Gonzaga. May tangan ng bola. To Mehes from the... Yan. 3 for Jerwin. From behind the arc there. Tiningnan ko pa talaga yung Yan, guhit. yan sinasabi ko, partner, na medyo na-provide ngayon ni Mehes na wala sa kabila. Dito sa kabila, ratratan lang eh. Oo. Ngayon, mayroon ng outside shooting. Pero Delenya trying to make that one also from behind the arc pero wala yung partner. Correo, binigay kay Villarreal. Aba, For Mark Villarreal. scooping it up and Oo. in para sa mga taga-presentasyon. Dapat marami pang ganong partner. Kasi sabi ko nga, itong lamang nila ngayon, mayroon siyang natural big man sa katawan nila Villarreal. Diba, partner? Sa kanin na Dilinya. Dito sa kabila, puro gwardiya to eh. Oo. And that floater will count from Jerwin Mehes. Huwag niyong pagpainitin yan. Oo, Ibang at kilala ko klase yan. ang laro nitong batang to. Mukhang alam pati niya na ata na pinag-uusapan natin, tingin ng tingin sa atin. Mukhang naririnig niya yung mga boses natin from here. Gusto ata mapaburger na ito eh. The meantime, Correo, binigay kay Ricafort. Launches a triple, short. Nandun yung kanyang mga kakampi for the putback. And that's Vivero. So, dapat marami pang ganun. Kasi tulad yan si Frondoso, although malaking bata to, pero gwardiya to eh. So, di sanay sa banggaan. It's around mga, siguro yung height niya mga nasa 5'8 or 5'9. Mehes now. Nag-aantay ng screen. At yan na nga, ang screen ni Amaro. Binigay kay Frondoso sa side. Wala. Butiki yung tinamaan. Pero merong Foul number 6, Joel Rivero. So, ngayon partner, ang doble kahig yun si Mehes. At Oo. the same time, siya nang hindi po point guard. Oo, pero lamang pa rin sila ng 5 kontra presentasyon. At nasa kay Gonzaga ngayon ang bola. Balik kay Mehes. Mehes tinira pa rin. Nandun si Frondoso for the rebound and the putback. Jay Frondoso. Nice Medyo hustle nitong si Frondoso. Frondoso. And talagang timing lang na Tama. tamang-tama nandun siya para sa drop ng bola after that miss. Oy! Kinantihan, partner. Oo, gumanti. Itong si Jay Correo. Jay Correo. From way downtown. Sabi niya, anong si Mehes lang? Pati rin kami, meron na kaming 3 point. Oo, so 31-27, apat po ang kalamangan ng Karamoan. Meanwhile, Gonzaga to Mehes! Another 3! Oo. Jerwin Mehes for 3. Alam mo na, partner eh, pag tindig pa lang, pag square niya pa lang, alam mo nang papasok eh. Saka ang ganda ng tira Release, niya. oo, ganda. Walang ka-effort kumbaga. Ayan, gagantihan na naman ni Correo pero not this time. Pero mananatili sa kanila ng bola. Ricafort, wild shot. Villarreal, fakes. Scoops it in sana pero wala. Eto na, tumatakbo na naman si Gonzaga. Ooh! Akala ko he's going to drop it to Mehes. Oo. Pero wala, nakuha yun ni Mehes because of the rebound. Pero ganun pa man, mananatili sa mga nakaputi ang bola. Dahil na-rebound yun at na-foul si Reyes. And as we take a look at him now, getting ready for the free throws. Si Kenneth Reyes. Oo. Unang tira, wala. 34-27. At saka pala, napapanood tayo online sa mga FB pages natin. Ang ako Bicol Online TV. At siyempre pa sa Facebook page ni Congressman Saldico. Ayan, hanapin nyo lang yung Rep Saldico Facebook page. At pwede ko yung manood doon. At siyempre pa, sa YouTube po. Meron tayong YouTube channel. Paki-like or paki-subscribe po. Paki-subscribe and paki-share na rin ang Yes, link. para maraming makapanood. Oo, ako Bicol Cup sa YouTube. Alright? Yan po ang ating YouTube channel. In the meantime, Jerwin Mehes faking, giving it to Gonzaga. Balik kay Mehes for 3! And that's his third three-point shot for this ball game. Partner, sinasabi ko, partner, si Mehes, strict shooter yan. Pag yan pumasok isa, dalawa, naku, mayroong pigilan yan. Oo, and halatang halata yun. Pero halata din na talagang ayaw
Talo. talo itong mga taga-presentasyon because of that reverse layup from Villarreal there. And right now, nasa mga nakaputi ang bola. Frondoso jumps, nope. That's a long two-pointer sana. Pero ito na naman, si Padin. Binigay kay... nagbabalik na si Jerry Cuadro. At yon, he was fouled going through the basket. Nakakuha ng foul, partner. Kenneth Reyes, first personal foul. Ito, partner, mayroon pa lang tayong dagdag sa sa social media na kumbaga dapat nating kung pwedeng manood yung mga kumbaga mga Bicolano fans natin sa AKB. Itong Ako Bicol Cup sa TikTok. Ako Bicol Cup. Ay, oo. Sa Tama, TikTok, tama. oo. Meron na tayo sa TikTok. Yawn. Ako Bicol Cup. Ang pangalan ng account sa TikTok. Oo, sa TikTok. So, yung mga mahihilig dyan sa TikTok, ayan na. Wala na kayong rason para hindi nyo pa mapanood ang Ako Bicol Cup Camarines Sur dahil nasa TikTok na rin tayo. At nasa kay Gonzaga ang bola para sa Karamoan. Uy! Ang taas ng partner. Grabe yung lundag! Agardo with that high leaping kakaiba jump yun. shot. Parang That's Aragdon, brother. Akala ko Aragdo, it's Aragdon. Alright? Correo launches another triple, wala. At ayun, na-rebound na naman ni high-flying Concordio Aragdon ang bola para sa kanyang team, Karamoan. Gonzaga. Nasa kanya pa rin ang bola. Mehes. Iniintay si Avila para sa screen. At launches another three-point shot! Grabe, That's partner. from the parking lot! grabe. Wala pang mintis to sa 3 points. Wala pa, partner. Wala pa ba? Tama ba ako? Correct me if I'm wrong. Alright, ito na. Nakuha pa rin ang bola ni Correo. Uy, ang ganda sana nun. Oo, pero short yung tirang yon. Ito na naman, 2 against 3. Mehes was fouled by Jerry Cuadro. Siguro sa isip yun ni Mejes, sana pala nag-pull up na lang ako sa 3-point. Oo. O di kaya pwede niyang nag-pull up siya from a little distant. Doon kay Jerry Cuadro. Talagang hindi siya hahayaan na tumira lang ng ganon. Kaya yun. Pero anyway, ganon pa rin ang resulta. Dahil nasa free throw line ngayon si Jerwin Mejes and making his first free throw and getting ready for his second. Saka pag ganyan kainit yan, partner, halos automatic na yan, partner. Napapasok ang free throw niya. Lista mo na. Oo. May init, partner. Oo. Kaya pala, ganun ginagawa niyang warm-up. Spotting muna. Ayun. That the presentation team was aware of the clock. Kaya yon, itinapon na lang ang bola ni Cuadro. Ayan, ang score natin, Karamoan, 44 at 33 naman para sa presentasyon. 11-point lead po sa pagtatapos ng ating unang half dito po sa tapatan ng mga teams na ito. Again, ang dalawang teams na ito ay mga wala pang panalo. 0-2 ang kanilang kartada. Kaya talagang both teams are uhaw na uhaw para sa unang panalo. Di ba, Coach? Tama. Alright, so kami po ni Coach Ruben Azur ay magbabalik. Ito po si Kapa Morgan. Diyan lamang po kayo.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadapulan ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Camarines Sur. Atin to. Once again, Diyos Maray na Banggi, mga kasarog. You are watching Ako Bicol Cup Camarines Sur. Ang tapatan ng mga naka-yellow, white, Karamoan at ng mga naka-black presentasyon dito po sa ating elimination round sa 4th District. Ayan, ito na at nag-umpisa ang ating first half with Cuadro. Binigay kay Correo. Wala, na-rebound ni Chokson to Avila. Avila now to Borromeo. May mga bagong mukha tayo na sa loob ngayon. The likes of Borromeo. And itong si Chokson, matagal din na pinahinga sa bench ni coach. Pero partner, yung story ng first up, partner. Oo. Mehes. Mehes. Oo. Jerwin Yeah. Mehes. Tama ka dyan dahil Jerwin Mehes scored 22 points off the bench. Grabe. At right now, we expect more from this Jerwin Mehes ng Team Karamoan. What do you think? Ganun pa rin ba ang magiging firepower niya sa pagpasok nitong second half? Dapat partner, dapat sustain niya yan. Kasi kung ma-sustain niya yung partner, kumbaga auto win na yan eh. Walang problema yung presentasyon na may ginong adjustment. Tinong partner, tinatao na siya. O yan. I think yan naman talagang dapat gawin nila. Correct. Especially with this high caliber guard na si Mehes. Kailangan talagang dikitan mo siya. And make him commit mistakes. Na mahirapan siya na tumira. Ganun ang mga dapat gawin. Uy! Grabe. Yan, sinupalpal doon ni itong si Aragdon. Ang Itong si Cuadro. Ang taas tumalon niya, no? Itong Aragdon na to. Oo, mataas tumalon talaga. Borromeo drives using the board. Yes! Ito ngayon ang problema ng partner, di ba? Tinatao na nila. Actually, dalawa, I think naka-triangle nito sila eh. Si Mehes, saka at the same time si Frondoso, tinatao nila. Ang problema ngayon, yung iba, umaatake na rin para ma-team Karamoan. Oo. At yun, Vivero, who's guarding heavily. Itong si Mehes ay nakabuslo ng 2-pointer kanina. Long 2 points for presentasyon. At ito na naman tumatakbo. Si Cuadro. Uy, ni-reverse pa. Reverse layup dahil because of the presence of Mehes and itong si Aragdon. Borromeo, wrap around the pass to Chokson. Wala, pero ayan na. Sinimplihan lang ni Padin. Ang easy 2 points na yun. That's Jericho Padin for presentasyon. At ayan, 38-48 ang score natin. 10 ang hinahabol ng mga taga-presentasyon. At that's obviously a traveling violation committed by Borromeo. Ito, sumindal si Jerwin. Sabi niya, Coach, kailangan ata natin ng point guard na isa. At medyo nahihirapan yung distribution kasi ako, nahihirapan na ako ma-receive ng bola. Kaya ibinalik si Gonzaga for Borromeo. In the meantime, bumangga si Delenya sa, nakaabang na si number 33, Earl Allen Avila. Ayan si Avila. In the meantime, meron tayong report from Cassandra with the assistant coach ng Karamoan. So, Miss Cassandra, take it away, please. Hi, Coach Rowan and DJ Morgan. Ngayon, nagkaroon tayo ng chance na makausap ang isa sa coaching staffs ng Team Karamoan. Coach, magandang gabi po. Kumusta po kayo? We're fine. Thank you kasi nakapating kami ng mabuti dito sa Sangay. It's good to know, Coach. Coach, kanina sa pagsimula ng first quarter, unang nakapagbigay ng consecutive points ang Team Karamoan pero nakuha namang humabol ng Team Presentasyon. But right now, Team Karamoan ended the first half by dominating the game. With that, ano ba ang naging adjustment and changes na pinapagawa nyo sa team for the second half? Well, ma'am, defensively, doon talaga kami focus kasi alam namin na more on zone defense lang yung laro ng magkabilang teams, Karamoan and Presentasyon. Pares lang yung halos yung set ng offense and defense namin. However, we have to extend it
kasi may mga shooters na sa kabila. Then mabibilis din yung transition offense nila galing sa rebound. So sabi namin, once na maka-rebound yung kalaban, na agad kami, baba na agad kami sa depensa. Kasi yun yung key factor kung bakit lumamang kami nung first half. And hopefully, yun yung na-maintain namin or ma-maintain namin for the second half. Okay. Thank you very much, Coach. We are currently live po. Baka may gusto kayong i-shout out o message na gustong ipahatid sa ating nanunood ngayon. Go ahead po. Alright, so alam natin na maikli lang yung stint nitong elimination round for Team Caramoan. We have only 4 games and this is one of the last 2 games na attenda namin. So we all know that we came from 2 devastating losses from last 2 meetings. However, itong dalawa, sabi ko sa mga bata namin, is panalunin na natin for the sake na grabe yung support ng LGU Caramoan sa amin. And we have to acknowledge our Mayor Marilyn Co of Caramoan, our LYDO Sir Earl Bonita, our Municipal Councilor, Assistant Coach also from Caramoan, si Consehal Edvier Palaya, Coach Kevin J. Sancho, Coach Onad Sancho, and of course the people of Caramoan. Every time na babalik kami ng Caramoan, they always say na okay, bawi tayo next game, bawi tayo sa mga next events or tournaments sa sasalihan natin. Kasi we have many ways to improve pa. So alam kong yung potential ng mga bata ng Caramoan is talagang malaki pa. So hopefully, So shoutout sa girlfriend ko din, Nicolay Penetrante, and sa family ko, Padua family. Thank you po. Thank you very much, Coach. Wishing the best and success of your team. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Ms. Cassandra Seton. At yan na nga, narinig natin mula mismo sa assistant coach ng Caramoan na talagang they're hungry for a win after those, sabi nga niya, devastating losses previously dito sa elimination round. At ayan na nga, sabi mo nga, partner, dahil sa pride, para sa bayan, gusto nilang maipanalo itong laban na to against presentasyon. Gusto ko yung mindset partner ng Caramoan. They know sabi nga, sa ngayon hindi pa sila isa sa mga powerhouse. Pero sabi nga, ninanamnam nila bawat laro. Yung support ng sanga ay yung Caramoan, municipality, government is andun talaga. Yun naman ang masarap. Yung namnamin mo ang bawat laro. Correct. Same din sa presentasyon, ganun din ang mga gusto ko yung mga ganung mentality. And talagang saan ka pa? Nandito na yung Ako Bicol Party List, Ako Bicol Cup dito sa Camarines Sur para magbigay sa inyo ng ganitong kaganda na liga. So talagang yun nga, sabi mo, namnamin na nila itong mga laro dito sa elimination round. But anyway, hopeful pa rin itong Caramoan na maipapatuloy nila yun. Maipapatuloy nila yung magandang depensa, extended zone defense yung kanilang ini-impose. Kaya sa tingin nila, yun ang naging factor ng kanilang lamang sa ngayon na kanilang na-enjoy. And gusto yung yung observation ni coach, parang sabi niya, both teams are playing zone defense. Ang lamang lang daw nila is they are extending their zone. Tama. At the same time, mayroong mehes Alam mo naman natin, ang zone buster is yung mga shooter Di ba? So, napakahirap mag-zone pag gumagana yung mga outside shooting mo. Katulad yan, mayroon kang Jerwin Mejes. And napakadaming aksyon ang napanood natin while kanina pa sa nakasama ni Ms. Cassandra Seton, ang assistant coach ng Caramoan. And until now, at ayan, palitan ng puntos dito po sa labanan ng Caramoan at presentasyon. At mapupunta sa free throw line para sa si Cuadro para sa bonus shot after making that one mula sa ilalim. Imagine, itong batang to stands about siguro mga 5'5". Pero nandun siya sa ilalim para kumana ng puntos. Saka pasalamatan natin yun. I think that's Villarreal, yung kadapa na partner pero naibigay pa rin sa kanya yung bola. Tama. Grabing hassle. Grabe yung hassle ni Villarreal. Grabe. That's a good positioning also on the part of Aragdon para sa Team Caramoan. And right now, may tangan ng bola si Correo for presentasyon.
At naghahanap siya ng mapapasahan. Uy! Yun na nga! Nakita sa ilalim si Padin! What a nice pass and what a nice shot! Actually, The kanina, Padin and Correo. Correo Connection. connection. partner, actually kanina pa titingnan ni Jay eh. Titingnan niya, sabi niya, sinisipat-sipat niya. Oo. Sabi niya, talagang inabangan lang niya na pag angat ng konti talaga nung sa ilalim, biglang pinasa niya. Ganun ang pagka alam mo yung, or kabisado mo yung laro ng Yes, bawat isa, di ba? Alright, it's a loose ball and ito na, mapupunta sa mga taga-presentasyon ng bola. Cuadro to Delenya from the outside, short. Na-rebound ni Reyes, pero naagaw uli ni Cuadro, kaya nasa kanila ngayon ang bola. Cuadro, binigay kay Padin sa ilalim, ibinalik sa labas to Vivero, and balik uli kay Padin, at inilabas uli. Sabi niya, hindi ko pa kayang tumira dito sa ilalim. Uy! Uy, ganda sana ng bala. Kilikili shot. Oo. Kilikili shot ni Correo. Pero ayan, nakita uli! Yeah, talaga hinahanap niya. Play from those same guys. Again, it's the Correo and the Padin, Padin, oh. connection. Correo, Padin. Padin. Correo, Padin. Padin, si Correo. Mantala, Gonzaga now. To Frondoso from the outside. Yes! And that's a three. So, partner, malaking bagay yan. Siya muna na kumukuha ng scoring, kumbaga responsibility habang si Mehes nasa labas. Laking bagay yan sa part ng Karamuan. Talagang pinagod si Mehes ng depensa. Kaya pinagpahingahan muna. Meantime, Delenya at the top of the key, and that's good. Points for Miko Delenya. Ito si Delenya, dapat masarayan pa siyang ganong attempt, partner. Kasi alam ko kaya nito eh. Yung first, yung last two games niya, nakapanood kong laro na ito eh. Oo. Talagang may kakayahan itong, kumbaga, makapag-score in bunches. What do you think is the factor kaya parang hesitant siya to make those kind of shots? Ano siya, partner, alam mo yung naiilang ka kasi lahat mga gwardiya nasa unahan mo, yung parang maaagawan ka. Sanay siya na medyo malaki sa kanya eh. Yung nagipagpugbugan sa silalim. Vivero just couldn't find the hole. Oy, naku talaga. May ganun talagang araw, partner. Tatlong attempts yun. Oo. Gonzaga. Nako, pinilit ang tirang yon against 3. Kaya eto na, nasa kay Correo ang bola. Stops and pops. Ganon ka-confident din itong batang to sa tirang ganon. Kanina, he's making those kind of shots, pero on that one, it's a miss. And right now, Frondoso trying to go strong to the basket, pero nabitawan niya yung bola. And the ball will go to Presentacion. Samantala, ibabalik na itong si Mehes. Mehes. Pinalitan si Aragdon. Ano yan, partner, for last set, last set purposes. Kasi after na ito, meron pang... Okay, mukhang may... Ayan, 61 yung tamang score natin for Karamoan and 56 naman para sa Presentacion. So it's a 6-point lead. Oo. So far, partner, naging effective din yung strategy ng Presentacion. Okay. Medyo na-limit nila si Mehes nung third quarter. Yeah, tama ka doon. So effective yung man-to-man defense for Mehes. And talagang ginulo siya ng depensa. Ang dumidepensa sa kanya ay kung hindi si Vivero, si Correo. Ay si Correo. O saka si Cuadro. Tatlong yan palit-palitan. Oo. And paano mo naman mamamanage as a player, coach? Halimbawa, ganun ang ginagawa sa'yo na you're a key player. In fact, you're the top scorer for your team. And ngayon, hindi na binaliwala ng opposition. Pabayaan ka na lang na tumira na libreng-libre. Ano ang nararamdaman ng isang player pagka gano'n na ikaw ay minamantuman? Ikaw ba'y mafa-flatter dahil alam mo na minamantuman ka dahil magaling ka o ikaw ay maiinis? Ako, partner, pag gano'n ma-flatter ako, sabi ko, galing ko. Kasi minamantuman ako. Pero kung let's say, for example, 2, 3 minutes, 4 minutes, wala na nangyayari sa'yo, tapos wala na, hindi ka na mainit, wala ka na itutulong, puro ka turnover, nakaka-frustrate na yan. Nakaka-frustrate. And how do you fight that frustration? Normally kasi, tulad yan, si Mehes kasi,
ang skill set niya, hindi yan yung tipong man-to-man player na kaya kitang I will blow by you using my dribbling skill. Kailangan niyang tulungan si Mehes eh. Kailangan niya na mga bigyan mo ng screen. Kasi pag hindi, medyo nahihirapan siya. So hindi talaga siya man-to-man player. Oo, so kailangan tulungan din niya ng teammates niya, pati ng coaches. Pero sabi ko nga sa kanya minsan, kung wala naman ganyan, tulad yan, hihingi siya ng pin down screen, kung di ka naman nabigyan, idikoy mo na lang, spread the floor, at least kako, yung ibang kampi mo, yun naman ang umana para sa'yo. Oo, tama. Kasi mapofocus yung defense sa'yo. Correct. And it will lead to other teammates open. Tama. Pero yan. Di ba katulad kanina partner lang sinusundan siya ni Cuadro, ang laki nung space, di lang na i-convert ng kampi niya. So it's up to his teammates now. Oo, kung paano mag-adapt sa sitwasyon na talagang heavily guarded itong si Mehes rather. Oops, nag-aagawa ng rebound, mapupunta pa rin sa mga nakaitim. Cuadro fix. Cuadro passes to Villarreal sa ilalim. Nahirapan doon ang malaking mama at nabitawan ng bola and it went out of bounds. Mapupunta sa mga taga-Karamoan ngayon ang possession. And right now it's Gonzaga with the ball. Oo, pero parang ganda nung ginawa mong nickname mo eh. Ano? Jerwin Menes. Mehes. Yeah, tama the Menes. Kaya lang ito na naman si Cuadro crossing over. Merong foul na naitawid. It's a reach and foul. Tinawag kay Chongson. So fourth personal foul ni Chongson. Pinalitan siya ngayon ni Amaro. Ako partner normally pag ganyan. Para maiba lang. Kung niya si Mehes, iba may naman-tuman. Bilang ko siya, lalabas ko yung partner. Lalabas ko yan. Pagkatapos, para makontrapelo lang, tapos kung sino yung puwabantay sa kanya, for example, si Correo, yan naman papamantuman ko. Para mapagod. Para mapagod din. Oh, In the meantime, nakasungkit ng take-away doon si Mehes. Kaya nakascore siya on a fast break. Frondoso was fouled while flying to the hoop. 29, Jerry Cuadro, second personal foul. So yun, narinig yung boses ng ating arena announcer na si Coach Paulo Piñas. At yun nga, tinawagan si Cuadro ng foul. Frondoso making his first shot sa free throw line. At ayan, wala pang 3 minuto po ang nakukonsumo natin sa ating fourth and final quarter. Tapatan ng Karamoan and presentasyon dito po sa 4th District ng Camarines Sur. So it's going to be presentations ball. So masasabi mo ba na talaga na Karamoan na ang game na to or merong chance? Masyado pang maaga, partner. Actually, I think the momentum is now presentasyon. Nasa presentasyon ng momentum. So, sabi ko nga ngayon, bilang coach, nararamdaman ko na kung akong coach ng Karamoan, medyo I need to have a solution para dito sa problem na ginagawa ng presentasyon kay Mehes. Kasi for now, siya lang talaga nga, kumbaga, lone bright spot sa offense. But of course we have Frondoso and then nandiyan din si Gonzaga. Pero iba talaga pagka itong si Mehes ay nakakapag-diskarte. Yes. Saka si Frondoso, father, kung mapansin mo, yung score niya is off dahil, let's say for example, hindi pasa ni Mehes, minsan dahil sa spacing na binibigay ni Mehes, nakakabuelo siya eh. Tama yung analysis mong yan. Pero dito naman sa part ng presentasyon, sabi ko nga, again, continue what they're doing. Just pressure, Mehes, pati kung sino pa mga score nila. And then, let's see, sa end game. Sabi ko nga, masyado pang maaga, 7 minutes. 6 points. Pero doon, unforced turnover ang commit nitong si Amaro. At ngayon, nasa mga taga-presentasyon na ang bola. Oy, magandang pasa yon for Padin mula sa baseline. Ang gandang tira. From Correo na naman yung partner. So, ilan na lang. 4 na lang po ang hinahabol nitong mga taga-presentasyon pero nasa kay Mehes ngayon ang bola ng Karamoan. Finds Gonzaga. And Gonzaga, oops, that pass was deflected. Ayan, 2 against 2.
Correo. Binigay sa ilalim ni Ricafort. Wala pa rin. Oops, nakuha na ngayon ng mga nakaputi. Gonzaga. Uy, binigay kay Amaro for 2. Nice find, partner. Nice find. Yeah. Kailangan nila yun. Iba yung outlet pass na yon from a moving Gonzaga to the moving Amaro. And what a finish there from this guy. Yes, saka kailangan nila yung partner nyo na maka-score sa kumbaga sitwasyon na yun. Kasi pag hindi, naku, diretso yun. I feel the momentum now is in the presentation side. Oo. And look at that now. Ang daming missed opportunities itong presentasyon. Actually, siguro dapat tabla na tayo eh. Oo. Advantage sila sa when it comes to rebounding. Oo, rebounding because of their big man. Kaya lang hindi nila na i-convert into points. Yes, oo. Yun ang nagiging problema ng presentasyon. Well, this time check is being brought to you by Hotel St. Elise. Ayan, so partner, ano ang sa tingin mo magiging adjustments ngayon ng both teams, lalo na nitong presentasyon? O sabihin na natin, ito rin ang Karamoan, ano ba ang gagawin nila? Halos talagang nalimit na masyado itong si Mehes in scoring, kaya ayan, medyo dikit na yung kalamangan ng Karamoan kontra sa presentasyon. Ako muna para simula, ano muna tayo, doon muna sa pinaka-origin na paghihirap nila. Kunin muna nila yung defensive rebound. Kasi maraming pagkakataon na nakukuha itong presentasyon. Doon kumukuha yung momentum eh. Tapos, just to give Mes confidence, although sabihin natin mahirapan sumut, bigyan lang sa kanyang bola. At least andun pa rin yung kumpiyansa. Bigyan ng pin down screen para makukuha ng bola. Tapos si Mes na mga set, di naman yan yung tipong he will take over eh. Marunong siya ma-point guard. Marunong siya. In case hindi man siya makapuntos, he will definitely find the right or the open man for his team para makapagpuntos ng mga medyo easy baskets for them. And right now, he's playing the point. Mehes. Nasa harap si Cuadro. Nag-screen si Frondoso. And ayan, launches at another 3-point shot from Jerwin Mehes. Ayun. Naka-ilag siya sa depensa. Kaya he had that good look from behind the arc, making that 3-point shot. Yes, partner. Kumbaga, very well done timeout and very well done play. And kinantiyan naman kaagad yun ni Mark Villarreal sa ilalim para sa presentasyon. Ito na naman si Mehes, may tanga ng bola. Kinukulit ni Cuadro. At ayan, Cuadro with his left hand. Wala pa din ang another try. And ang daming attempt, partner. Talagang masyadong minadali lang siguro ng dalawa. Partner, minsan, yun na yun eh. So, baga, andun na, maganda yung ginagawa natin, ako to offensive rebound, maganda yung depensa natin. Pero ayaw lang talaga pumasok. Ginawa natin lahat. Actually, partner, nasa game plan nila yun eh. Maganda yung game plan nila. Dinadaan nila sa sipag. Pero talagang ayaw pumasok. I think kailangan lang nila ng medyo konting mental toughness at this point in time. Pero yun, putukan ng 24-second violation ang Karamoan. At meron na lamang po tayong 4 minutes and 9 seconds remaining sa ating unang laban sa ating doubleheader for tonight. Ito po yung tapatan ngayon ng Karamoan ng presentasyon na nakakalamang ang Karamoan. Abangan nyo mamaya yung ating second game, ang Lagunoy versus Tigaon. Kung magandang away yan. Oo. Away yan sa basketball court. Oo. Cuadro. Launches a triple. Yes! That one was brought to you by Hotel Venetia. Yun ang sinasabi ko, partner. Minsan, sabi ko nga, you just need to be patient. Minsan talaga, wala pa, di pa talaga eh. Pero sabi ko nga, as long as you stick your game plan, kung anong plano nyo, mangyayari at mangyayari. Kumbaga, uukol at uukol yan. In the meantime, umuukol ang turnover para sa Karamoan in that situation from Gonzaga to Frondoso. Miscommunication siguro yon. Correa to Delenya. Air ball, pero they will keep it alive. Villarreal to Correa. They have 5 seconds to shoot. Correa, long two. Oh no, that's a 3-point shot. Oh my goodness.
We have now a Ayan. ball game, partner. Sabi ko sa'yo, partner. And that one was brought to you by Legazpi Highlands. At ayan na nga, isa na lamang po ang kalamangan ng Karamoan. Sabi mo nga, Coach, it's anybody's ball game. And right now, their main man, Mehes, being guarded by Cuadro. Nagkaroon ng screen si Cuadro. Si Frondoso. Uy! Good defense on the part of Cuadro. At ayan, natawagan na naman ng 24-second violation. Ang Karamoan, naputukan na naman dahil hindi tumama yung parang kinokontest ni Gonzaga. Ay, tumira naman ako, pero that was a block shot. Oo, kailangan tumama sa ring. Oo, kaya hindi tumama sa ring. And ayan, meron tayong timeout at sa pagbabalik natin, it's going to be presentations ball. Pwede sila ditong lumamang, pwedeng tumabla, or pwedeng ganun pa rin. Oo. Pero kahit anong mangyari dito, we have still a ball game. Walang ano pa dito eh. Wala pa. Although pag nakashoot itong presentasyon, malaking bagay. Kasi talagang momentum shift to, malaking momentum shift. Yeah. Oo. Pero bilib ako partner sa presentasyon. Diba sabi ko nga, yung iba doon, ma-frustrate na, ang dami nating open shot. Ang dami lang open shot sa close range shots. Hindi pumapasok. Hindi pumapasok, pero ganun sila ka-confident to take those long three-pointers. Correct. Talagang ibang klase. Kung ibang team yan, ako hindi na nga tayo makashoot sa malapit pa. Ititira ko pa ba dito sa malayo? Ma-frustrate na yan. Frustrate na talaga. Pero ngayon, pinagitan nila na wala ang basketball, sabi ko nga, is sige lang, kung hindi ka pasensyoso, walang mangyayari. And 3-point ito shot! Na, sinasabi ko, partner. By Jerry Cuadro. At yan, lamang na po ang presentasyon. 71-69. At ngayon, ano ang gagawin ng mga taga-Karamoan at 2 minutes and 21 seconds. Gonzaga crossing over. Nakita sa ilalim si Amaro. Can't find the bucket. And right now, oops, meron tayong foul. While Correo is trying to take the ball away. Partner, ito sinasabi ko, nagbubunga na yung strategy ng presentasyon na ginagawa, nung third quarter pa nila ginagawa yan, nagbunga na. At yan na nga, what a confident guy this is. Itong si Jerry Cuadro. On taking those kind of shots, talagang that's way beyond the arc. And right now, ito naman si Correa. It's a threat also mula sa labas. Ayan na naman, si Cuadro. From the corner, wala. Pero nandun yung kanyang kakampi, si Padin, to clean up the mess. At ayan. Pumapasok na parte yung kaninang di pumapasok ng mga tira. Oo, ngayon pumapasok na. Mehes. Trying to retaliate. Oops, naagaw pa. Muntik na. Gonzaga. Mehes shoots 3. Nope. They need to have this possession. Oo, kailangan partner. Kailangan may mangyari dito. Oh, ayan, nakuha ng mga taga-presentasyon ng bola at 1 minute 27 seconds remaining. Ayan, nakakalamang po sila ng 4 na puntos. Partner, nabaliktad. Kanina nasa 3 minutes tayo, 7 yung lamang. Oo, kaya ayan, ginagasta lang yung oras ni Cuadra. Muntik na yun, partner. That's an open look na naman from behind the arc. Ay nako, grabe. It turned out to be a very exciting ball game. Tama ka, partner. Sabi mo, partner, di ba? Magandang away ito. Kasi pride ang labanan na dito eh. Oo. And ayan, talagang dinidikitan ni Cuadro itong si Mehes. Halos ayaw pabigyan ng bola. Oh, nako, may violation pa. What a tragic happenings para sa Karamoan. Yes. Dito na kumbaga masusukat yung personality ng isang team. Na bigla kang nilamangan. Na kumbaga all throughout yung lamang. Tapos biglang dying minutes ganito. At ayan, desperate foul yon from Gonzaga. That's his third. Pero ako, partner, napakaaga pa. 69-73. Napakaaga pa niyang partner. Kaya pa, kumbaga. Oo, for possession pa yan eh. Kaya yan. Pero ang masakit kasi nasa... Uy! Yan, one stop. I think that's a bad pass. They don't need to risk those kind of passes. Yun, nag-overconfiance. Katulad din ganun doon. Din. Both teams talagang nagkakamali. Oo. So, sino ang makakapuntos? Yan! Puntos! Sabi ni Jay Correa, ako ang makakapuntos. Si Correa nag-i-injure na lang. Kita mo yung pressure niya, di ba? I-injure niya eh. Ito si Messi, grabe yung pressure.
Halos magkamukha talaga tong si Correa at saka si Cuadro. Cuadro, magkamukha. Parehas yung tira, parehas yung confidence. At ayan na naman, this is going to be another easy 2. Oh, what a miss! Oh, yun ang sinasabi ko sa iyo, partner. From close range, hindi na ipapapasok basta-basta. Pero those long ranges or long range shots, kumukonekta. That's the irony. Grabe. Yeah, ano daw yung partner, epekto ng mga Stephen Curry. Mas inuna, ano na yung partner, kumbaga mas pinapractice nila yung outside shot para sa layup. Mas komportable ng tumira sa malayo kaysa sa malapit. Actually nga yung partner, mayroon ako nakakita, real game biglang titigil sa may 3 point. Solo-solo niya na, clear lane, titigil sa 3 point, pupull up 3 point. Papasok. May ganun na ngayon. Ganun na. Pero pag all alone, solong-solo, malapit sa ring ang tira, minsan, namimintis pa. Yan yung sabi ko nga, pag pumasok yun, maganda. Pero pag hindi, labas ka. Open ka na, si easy basket na yun. Tama. Biglang pupull up ka sa 3 point. Alright, Kapa Morgan and Coach Suru enjoying this ball game. 76-69, 7 po ang kalamangan. All of a sudden, itong mga taga-presentasyon. Palitan ng palitan. They just couldn't find the hole. O di talaga makita o mahanap ang butas itong mga taga-Karamoan sa last part nitong ating game. At hindi na rin pumapasok yung mga tira ni Mejes frustration na rin na inaasahan ng kanyang team. And right now, it's going to be presentations night. Yes, kumbaga it's now easy to kumbaga to conclude na presentasyon na to. 5.6 ano na yan, that is game ball. So they will win this game over their rival Karamoan. So, ang magiging kartada ng mga taga-presentasyon, 1-2. Yan, so, yung kalaban naman nila, yung natalo ngayon, yung Karamoan, it's, well, sad to say, 0-3. Pero meron pa silang isang game. Meron pang isang game. Ayan, kaya lang medyo mas manipis na yung chance na makapasok sila sa second round ng ating elimination. Well, congratulations sa team ng presentasyon na talagang they performed well, lalong-lalo na coach sa endgame. Yung Cuadro saka yung Correa, grabe. Talagang sila yung bumuhat sa team. Of course, with the help of their big man, Villarreal. And of course, Padin was there. Saka si Vivero. Yes, nakakatuwa lang kasi partner kung tingnan mo, magkamukha na nga sila. Magkapares pa ng initial. Para sa JC Kaya nga At saka, JC. magkamukha. At halos identical din yung kanilang playing style. Kaya kanina I was mistakenly referring to Correo as Cuadro. And vice versa. Ayan, so sige. Ang Ako Bicol Cup Camarines Sur ay hatid po sa atin ng ating mga sponsors, the Cibis Bay, Legazpi Highlands, and also Hotel St. Elise. And pasalamatan din natin siyempre ang Hotel Venecia. And siyempre pa, pasalamatan natin ang ating mahal na Congressman Saldico. Yes po, sir. At ang Ako Bicol Party List. Katabang na kasupa. Yan. Yun. So sige. So nagagalak po kami na kami ang inyong maging lingkod sa ngayong gabi. Kapa Morgan and Coach Ruwen Azor. Of course, with the help of our arena announcer, Coach Paulo Piñas, and our courtside reporter. Napakaganda, napaka-sexy. At talagang very adorable na si Cassandra Seton. Mamaya makasama natin siya with our Kasurog Player of the Game. Sino ang kutob mo na magiging Kasurog Player of the Game? Ako, para sa akin, dalawa lang ang pagpipilian. Correa or Correo or Cuadro. Puro JC. JC. Dalawang JC. Say tayo doon. Sino kaya sa dalawa ang ating magiging Kasurog Player of the Game? Tingnan natin yan. Halos equally parehas yung naging performance nila. Lalong-lalo na sa
sa endgame. Oh, pero grabe yung endgame partner. Last 3 minutes, sabi ko, akala nga natin magtutuloy-tuloy momentum ng Karamoan kasi meron na silang 7-point lead. Oo. Biglang nag-back-to-back 3-point. Back-to-back 3 points. Oo. Ibang klase. So pero para sa akin parang mas nakakalamang ng konti itong si Correo. Jay Correo. Oo, kasi Jeric Cuadro started actually naging onslaught, naging naging consistent siya from the very start Pero iba yung naging impact ni Jay Correo sa endgame. Mga fourth quarter saka yung yung defense niya kay Mejes. Siya tumatao tama. Isa rin siya sa mga tumatao kay Mejes. And we will see sa pagbabalik ni Miss Cassandra Seton kung sino nga ba yung ating magiging kasurog player of the game. Baka ganun din ang iniisip nyo, baka si Jay Correo o baka si Jeric Cuadro ang ating kasurog player of the game. Meron ka bang gustong, baka may gusto kang pasalamatan na sponsor mo or Wow. Wala muna tayong ganun. Wala muna. Pero pasalamatan ko si Mrs. Irene Beatriz Panga. Yan. Oy. Ma'am, magandang gabi po. At siyempre pa ang Asur family. Si Dad mag-birthday na sa May 8. So, yun. Advance happy birthday po. Yan, see you dyan sa Iriga at bibisitahin kita. Uy, what a promise. Alright, so ito na ang ating kasurog player of the game with Miss Cassandra Seton. So kami po ni Coach Ruru ay magbabalik mamaya sa ating second and final game for tonight, which is ang Lagonoy versus Tigawon. So Cassandra, pasok! With me is the Kasurog Best Player of the Game, Jay Correo, Jersey 5 from Team Presentacion with 21 points, 3 assists, 3 steals, and 1 block. Wow, congratulations po for being the Kasurog Best Player of the Game and for your team's first win. And you know what? I have observed that this game is very unpredictable. Hindi namin ma-figure out kung sino nga ba ang mananalo for this match kasi both teams are trying their best na manalo sa larong ito. Nangunguna ang Team Karamoan during the first half but Team Presentacion dominated the game during the second half. With that, ano po ba yung strategy na ginawa ng team nyo upang makahabol at maipanalo ang larong ito? Unang-una, hindi namin in-expect na gano'n ang mangyayari kasi kulang-kulang kami ng player, halos 8 lang kami, yung iba wala, hindi tapos team effort lang talaga ito, sipag sa laro, saka pinamantuman namin yung si Mrs. kasi yun lang tuwakan na ng first half Yun lang talaga, team effort lang po talaga. Ayan, congratulations po for your team's success and win tonight. We are live po, baka may gusto kayong batiin o message na gustong ipahatid sa ating mga manunood, go ahead po. Unang-una, binabati ko yung pamilya ko at ang aking girlfriend, si Mine. Tapos lahat ng mga taga-presentasyon, lalo na yung mga bata doon na aking tinuturoan. Yun lang po. Ayan, thank you very much and once again, congratulations. This is Cassandra Seton, your courtside reporter here in Ako Bicol Cup, Camarines Sur. We will be right back for our second and last game tonight, Team Lagonoy versus Team Tigaon.